Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Kusina. For today's video po, mangukuwang po tayo ng meron pa tayong nilagang baka po, tapos may halong pork bones, may konting sabaw po tayo, tapos rice sa likod, tapos yung drinks natin po, water po na may lemon. So before tayo kakain, i-bless mo natin yung pagkain na sarap. Sa lahat po, andito po sa Premier, sa mga silent viewers, kain po. Dito po na ko sabaw. Kain po. Kain po.
yan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi dito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Jim Mansug Channel, Nanay Magselen. Sa bagong member po ng Sulit Kawa, welcome po Cici, J. Zarm Vlog. Salamat po sa suporta at saka God bless po Cici. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Sikoy Remis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po, pakilike-subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chats Vlog po, pakilike and subscribe po. Tricia Vlog po, pakilike and subscribe po. Babes TV po, pakilike and subscribe din po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.